So hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Kate Lawrence. So for today's video, nakikita nyo naman sa title down below na this is going to be a cheat to adorable home. So yun, tignan muna natin yung status ng adorable home ko. So ayan, meron akong 1,784 love hearts. Then, exit muna natin siya ulit. Kailangan i-quit game mo. Sorry sa boses ko. I'm not feeling well kasi. So, ayun, yung next step, kailangan meron kang WPS Office or any file reader. Basta yung pwede mong ma-edit yung file, gano'n. Kasi yun, if ever nawala, punta ka lang dito sa Play Store. Tapos search mo, ayun, WPS Office. Tapos, ayan, offline ako. Tapos yun, download mo lang siya. Then, punta ka na dito sa My Files or Files sa phone nyo. Basta kung ano man tawag dito sa phone nyo. Basta My Files, yan. Then, yan. Punta ka dito sa Device Storage. Tapos, hanapin mo yung Android. Ito, Android. Then, Data. And, itong com.hyperbird.adorable.home. Tapos, Files. Tapos, Player Database. Tapos, ayan, mamimili ka na kung saan mo siya i-open, diba? Open with WPS Office na lang, yan. Then, ayun. Click natin tong edit. Tapos, hanapin nyo tong lab count. Ayan. Then, ilagay nyo na yung gusto nyong amount. So, try natin yung sinasabing unlimited. 6 na 9. Yan. Then, pinutin mo itong done. Tapos, itong save. Tapos, continue. Then, home mo. Tapos, punta ka ulit sa adorable home. Then, boom! Meron ka ng unlimited love counts. Comment down below kung nag-work din sa inyo. See you on my next one. Bye! La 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 la. Enjoy adorable home.